Good morning. Malamig na umaga sa amin. Um, good evening and um, magandang araw na lang sa lahat. Uh, uh, kibalita lang sa mga balita ngayon. Uh, nangyari ngayon sa paligid natin. Ingat palagi uh, sa virus. Uh, M.A.O. Clarice, may magandang umaga sa inyo. Alam ko sa Mindanao, marami ng COVID. Ang balita ko, kamigin, may nangamatay na rin sa COVID. Kaya, double ingat tayo. Hindi big sabihin, naniwala tayo ng Diyos, eh, magpabaya na rin tayo. Uh, Miss Ningning Almansa, uh, gandang umaga sa inyo. Uh, tuloy ang pakikiba ka sa buhay. Kailangan tayong kumayod para mabuhay. Uh, na basa ba niyo na yung mga covid sa Pilipinas nagkalat na rin uh, parang wala pa rin nangyayari um, matuto lang ang tao siguro pag ilan ilan na lang na ang maiwan kaya yung COVID na yan, magpatuloy talaga yan. Mayroon na namang bago ngayon na natuklasan. Uh, dito sa amin, may dalawang virus natuklasan na uh, Alpha at D, Delta. Ngayon sa balita. So itong Delta daw, yun yung pinaka uh, matindi. Hindi basta-basta na ma... Hindi daw basta-basta na ma-detect. Kaya itong mga doon sa amin ng Diyos din na uh, Maaari ding yung sinabi niya na pag itis mo ang tao, negatives. Pero sa katawan ng tao, positive. Uh, kaya noon pa naman din, makita natin na tama din ang mensahe ng Diyos. Dahil kung mapansin ninyo, mayroong mga uh, uh nanggaling ng quarantine natapos nila ang 14 days tapos na sila sa bahay nila at nagpasitib sila late ang positive. Kumbaga, tama yung misahe ng Diyos na i, i ng tao, negative. Pero sa katawan nito, positive. Kaya wala din akong duda. Uh, ang lahat ng ito ay uh, totoo at maaari pa rin kakalat ng gusto. Gawa nung negative ang resulta. So, kampante ang tao na magkipaghalobilo sa kapwa niya. Ayun ay pala na i-transmit na pala din yung daladala niya na virus. Kaya, konting ingat lang tayo mga kabayan. Uh, <clears throat> ang lahat talaga nasa pag-iingat natin gawin ang nararapat so Berturo Nat uh, anong balita sa inyo dyan sa Kutabato anong Kutabato kayo uh, magandang dyan sa inyo madaling araw uh, Ingat din sa mga kausap natin, sa mga kahalobelo natin. Uh, hindi natin alam kung may mga dala itong kapwa natin. Walang masama sa pag-iingat. Uh, uh, Chiri Katapang, uh, umaga sa inyo dyan. Sa alam sa Kabiti ito. Ah... Uh, I mean, uh, January, Mendoza, Tagaytay. Uh, mga nang umaga dyan sa inyo. Joe Belen um, by Lucis Escabarty. Uh, ano to? Sa Bohol. Uh, ang gandang umaga ng Belen. Alam um, ko, number one ang Bohol nung mga nakaraang buwan. Sa Visayas, dito sa COVID virus. Uh, ingat, double ingat. Uh, yun nga, walang masama sa pag ingat Hindi ibig sabihin na niwala tayo ng Diyos, pabaya na rin tayo sa sarili. Uh, Rinanti Plaza, good morning sa inyo dyan. Ang alam ko, madaling araw yata sa inyo o alas 5 na yata sa inyo dyan. So, ang ng umaga, uh, tuloy ang pakikibaka sa buhay. Nahirap ngayon ang, ang nabuhay, kahit saan sa atin, kahit sino sa atin. Dahil nga sa pandem uh, pandem uh, pandemic, Uh, marami sa atin na uh, nag sikap na uh, buhay lang uh, ang COVID naman na yan kahit saan talaga yan sa, sa sulok ng mundo madaming marami pang maibuhis na buhay Kaya, uh, ano mayroon pang mga bagong nga dapat pasok. yung mensahe ng Diyos na yan, mga nakalipas na araw, talagang mangyayari at mangyayari yan. Yung baha pa nga, nung nakaraan, di ko na pinapost yun, dahil nandiyan na sa, ano, sa mga posting ko, uh, masabi natin na nandiyan na, kaya hindi ko na pinapost. Pinapakita ng Diyos yan, lahat. Pati yung mga kasamaan ng gawain ng tao, tinapakita yan. Uh, hindi ko lang na pinopos kasi nandiyan na yan. Tulad ng mga modos-modos ng mga modos ng mga sasakyan na mga uh, paupaan talagang yung hire, car hire. Pinakita yan ang mga modos. Naingat kayo dyan. At saka itong ano, pinakita din yung yung mga riding in tandem, riding is not pinakita yan sa Pilipinas. Hindi ko lang pinos yan dahil nandiyan na sa wall ko lahat yan. So, ingat-ingat tayo dahil lalo na ngayon na uh, higpitan na ng ano, hanap buhay. Ang uh, dami ng mga lalong gumagala ito mga masamang elemento kaya nakakalungkot talaga isipin na uh, puro kadimunyuhan ang tao sa mundo wala uh, wala nang gawang mabuti Romel Bindal nga nang sa inyo Ila Romel Bindal sa ano to Jisan. Magandang umaga sa Jisan. Ila. Good morning, Ila. Sa Saudi yata ito si Ila. Rinalensyo ko, Barbarona Good morning sa Bohol. Uh, mo kay Mama Siding Sa Mama Lina? nimo. mo? Uh, God bless sa inyong lahat. At good morning, Yeah, Ray Rayjel Conkis. Uh, good morning sa inyo. Uh, panood ba ninyo yung mga video o balita tungkol sa katuklasang buto sa ano uh, maraming buto ng mga bata doon sa Canada yung lumang simbahan na nahukay nila ang daming buto na pinamalaan ng mga pare na tungma ng tungang tungma doon sa misahe ng Diyos ng June 20 2020 at yun isang taon bali uh, anniversary sa misahe ng Diyos na pinakita ng Diyos sa akin at sinulat ko at na ito, lumabas. Ito ngayon. Kung basahin ninyo yon nandyan. Tumpak na tumpak talaga. So, hindi lang naman yon ang minsan, ang ano na yon pangyayari na yon Yung, kung napanood niyo ninyo yung mga balita na sa YouTube, na, uh, yung sa ano naman yon Scotland nasa live ko na yan yung isang private perm na bahay ang na inano ng gobyerno uh, tinatag tapos naisipan ng gobyerno na i uh, pamahala sa mga pare at madre kasi lang ngayon yung namamahala na yon, uh, ng mga bata, kaya naisipan ng mga ng pare noon na madre na magtayo sila ng laundry, negosyo, bali. Uh, sila ang namamahala itong mga kabataan. So, na-operate nila yon ng 50 years ang ano yan? Ang mga pare. So, 50 years. Matagal-tagal yan yan. So, nung nabinta na yun, binili ng private firm. Uh, Siyempre, uh, siguro, binoldos o itatayuan ng bagong-bagong gusali. So, doon nila natuklasan na maraming buto ng mga bata na natuklasan na mga piyatay kong baga. So, itong sa Canada, 235 na boto yata. Hindi ko alam, hindi ko matandaan yung sa ano na yon diskat lang kung 3,000 o 300 na boto. Hindi ko masyado matandaan ng ano nun. So, itong dalawa pa lang ito, baliban doon sa video din na ano, sa yung isang video na sa kaso naman yun na thousand-thousand ang mga bata na minimalistya mga, mga kababaihan na nirip ng mga pare nasa kaso nasa youtube din yan sa mga post natin dito lang tayo sa tatlo ano hindi na tayo hindi na tayo pupunta sa iba pa katulad nung dito na sa Australia ang dami dito na mga kasuhan ng tong ano uh, bago na hatulan na isang mataas na Uh, pare ano uh, tungkulin ng mga pare na na convict dahil sa mga molestya nga mga rape na sa sa mga kabataan na uh, tulad na kalimutan ko pangalan na dito nandiyan na sa post ko yun. marami pa kahit sa Pilipinas <clears throat> ito yung gusto kong marinig na paliwanag o ilayba nila itong mga diehard sa simbahan itong mga katekista, yung mga pamilya ninyo na na tanggol sa mga paring ito ng mga pamilya ninyo na nasa simbahan na napaka tanga napaka bobo ang mga taong ito ito ngayon sinasabi sabi ng Diyos eh ano man kataas ang pinag-aralan nila at hindi nila maunawaan ang mensahe ng Diyos na ipinarating mo sila pa rin ang pinakabubo tanga o inotel na pag-iisip. Isipin nga na, ninyo, nakikita na nila sa dalawang mata nila, naririnig na nila sa dalawang tainga nila, pero wala silang nakikita at walang naririnig. Ipinagtanggol pa nila. Yan nga sabi nga ng Diyos. Ang mga taong sinasamba nila, tinitingala nila, pinagsilbihan nila, ipinagtanggol nila. Dapat lang ipagtanggol dahil na biruang makasalanan sila. Dito pa lang sa mga natuklasan na ito, makikita talaga natin na mamatay ang tao ito mga paring ito. Makasalanan talaga ang mga paring ito. Dagdagan pa ng mga turo nila na puro kasinungalingan. Papagpanggap mangluloko, manlilin lang. Tapos yung mga pamilya ninyo, o kayo mismo nakarinig ng mga sinasabi ko, nagbasa sa mga posting ko o sa mga live ko, itanong nga sa sarili ninyo, kung nasa tama ba kayong pag-iisip, Huwag yung sabihin, na tao lang ang mga pare niyan kaya nagkakasala. Lumalabas na kayo nga ay inutil na pag-iisip. Pinaniwalaan ninyo na ang mga pare na yan ay pinagutusan ng Diyos. Tapos, gumawa sila sa ganitong mga kademonyuhang bagay. Tapos sabihin ninyo, tao lang sila. Eh bakit niyo pala sinasamba yun? Bakit ninyo tinitingala? Bakit ninyo pinagselbihan? Sa halip na layuan ninyo, sa halip na talikuran ninyo ang mga simbahan ninyo, relihiyon ninyo. Kasi hindi naman 'yun ka kagustuhan ng Diyos eh. Hindi naman 'yun ang pinag-utos ng Diyos kung pinag-utusan sila. Hindi naman yung mga gawain na 'yan. Dali sunod sa gusto ng Diyos. Tapos nagpatuloy kayo. Anong klaseng mayroong utak kayo sa inyo? Hindi ba? Tapos sasabihin ninyo, masakit ako magsalita. Ako ba ang ginamit ng Diyos? Anong, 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 anong salitang gagamitin ko para sa inyo? Ngayon naman talaga ang salita na nararapat. Kaya lumalabas talaga, Mga inutil ang pag-iisip ninyo, o mga tao. Nagtambak na ang mga kaso ng mga pari na yan. Nagtambak na ang patunay na grabe ang mga gawain nila na hindi na makatao. Pero nanatili kayo sa simbahan nila, o ninyo. Maraming batayan kung bakit sila mga sinungaling kung bakit sila makasalanan? Yung nasabi ko sa inyo, nagpunta ako sa human exhibit. Ayon doon sa sinasabi nila, doon sa mismong nakuha nila mga buto, ano? Kasi andao sa history. Ang pinakamaraming botong na nakolekta nila, Galing sa simbahan. Isipin nga ninyo mabuti yun. Idagdag pa yung mga balitang natuklasan natin o narinig natin o nakita sa dalawang mata natin na, na ito inuusig ng batas sa lupa. Tapos kayo, nanatili kayo tapang silbi ng mga paring nito, pang limon paring ito, Gaano ba ka? Dako. Mapailing ako. Kayo mga katikista. Kayo mga minister sa simbahan. Ipag-uuntog ninyo ang ulo ninyo sa bakod ng simbahan ninyo. Para magising kayo sa pagkabagok ninyo. Dahil malala na ang utak ninyo. Kailan ba ninyo, kailan ba kayo lumayo sa simbahan ninyo? Pag ang mga anak na ninyo mismo ang pagsamantalahan ng mga paring ito? Di ba? Malino naman doon. gawain nila ay kadimonyuhan. Ito, ito palang pagbinda sa salita at pangalan ng Diyos na pinaniwalaan ng tao na ang Diyos ay tagapaglikha at tagapagligtas. Tapos nagawa nilang pagkakitaan. Dito pa lang, demonyo na ang kalooban nila. Hindi na yan makatao. Dagdagan pa na sa mga gawain nila. Tinan niyo, Santo Papa niya, ninyo, tinutulog sa ng Canada. hindi ba lang daw nag humingi ng apology? Kita ninyo, kapalang mukha ng Santo Papa na yan. Alam nila yan, ang gawain ng mga pari nila. Kahit sa ang sulok ng mundo, gawain na ng pari nila yan. Ito si Taglio, anong ginawa doon sa ano? Siya daw namumuno, nangunguna doon sa pag ano ng mga gawain ng kasamahan nilang mga bakla na mga pare na yan. Isa pa, stangli bakla. Kadami-daming mga bakla ng mga pare nila, hanay nila, na isa sa sinasabi ng Diyos, lalaki sa lalaki, isa ito sa ayaw ko, babae sa babae. Sila mismo, alam nila yan. Na makasalanan sila. Pero kayo, mga naniwala, nagpapatuloy kayo sa pagsilbi, sa pagtingala, sa pagsamba, sa pagtanggol sa kanila. Ano ang itatawag ko sa inyo? Huwag niyo sabihin na matino kayo. Ito, paniniwala ko, tanong, paniniwala ko na ito noon pa. Hindi pa ako nakarinig ng balita na yan. Paniniwala ko na yan. Mula ng maliit pa ako. Na mga paring ito ay mga sinungaling makasalanan. Ripis o ano paman. Nagpatutuo. Nagpapanggap. Nagkukunwari. At hindi sila totoong ginamit ng Diyos. Isa yan sa paniniwala ko. Maliit pa ako. Isa ito sa batayan ng Diyos sa paniniwala ko ang paniniwala ay hindi lang isang gawain ng tao. Maraming sangkap ito ang paniniwala. Katulad ng kasalanan, tulad ng pinakita ng Diyos sa aking kagabi, hindi ko na ibinigay sa inyo ang senaryo kasi hindi pa rin ninyo maunawaan. tama ang paniniwala ko talaga. Tugmang-tugma talaga ang paniniwala ko mula noon pa. Dahil sa mensahe niya kagabi na John 11, 2021, ang sabi niya na ang kasalanan ay papasok ito tuwing nakasakit ay ng damdamin. Tao hayop o bagay man ito yung lagi kong sinasabi sa inyo. Na ito yung paniniwala ko. At ito yung backup niya na pinapakita. Hindi niyo alam kung ano ang mga bagay na ito. Hindi ko na isa-isahin ito pero madali lang, simple lang. Pag alam natin na nakakasama o nakakasakit sa kapwa natin, tao, hayop man, o bagay, ito ay papasok ang kasalanan. Hindi yan may isa-isa -isa sa dami niyan. At isinama pa rin ng Diyos itong pagtulong. Natama din ang paniniwala ko na yun din ang sinabi ng Diyos sa akin noon. Na ikaw ang tunay na tumutulong sa kapwa. Kaya ang pagtulong mo, hindi mo na hihintay ng kapalit o hindi ka na naghihintay na ikaw ang tutulungan sa darating na panahon o araw. Kailangan ang pagtulong mo sa isang tao o sa kapwa mo ay hindi ka naghihintay ng kapalit. Absolutely free. Hindi ka maghihintay na purihin. Hindi ka maghihintay na ikaw ang tutulungin sa sunod na mga panahon at itong tinulong mo ay nanggagaling sa sarili mong pinaghirapan o pawis. Kung kayo'y nangulikta ng pera sa kapwa ninyo at ibinigay ninyo sa kapwa na nangailangan, ito ay hindi pagtulong dahil ang gagaling ito sa ibang tao. At hindi nyo masabi at kayo ay tumulong. Dahil kung nangulikta kayo, isang uri ito ng pangluloko sa kapwa. Katulad ng ginawa ng mga pare ninyo, mga pastor ninyo. Pag may mga trahedya, nangungulikta sila ng pera sa mimbro. Ang sinasabi, itulong natin sa nasalanta ng trahedya. Ito ay hindi ito tulong. Pangluloko ito sa kapwa. Kahit sabihin pa natin hindi sa nangulikta o ginagamit ang aboy sa simbahan, hindi pa rin niyang tulong. Kasi pinanggalingan yan sa pangluluko pa rin sa kapwa. Pinagbintahan nila sa salita at pangalan ng Diyos. O yun ang ginamit nila doon. Hindi pa rin niyang tulong. Hindi yan nakikita ng Diyos lahat. Dahil ang mga pira na yan o bagay man ay hindi nila pinaghirapan o pinagpawisan sa sarili nilang pagod o sarili nilang pagsisikap. Itong lahat ay isang pangluloko at panlilinlang sa kapwa. At ang mga pera o bagay man na nakamsam nila ay nanggagaling sa salita at pangalan ng Diyos. Kalimalabas sa talaga ito na hindi ito Pangtulong At ito'y hindi alinsunod sa kautosan ng Diyos. Kung kayo naman ang nagsumikap at mayroong kayong pinaghirapan at itinutulong ninyo sa kapwa ninyo dahil yun ang alam ninyo na tumulong kayo at ginawa ninyo ito para lang sa sunod na araw kayo ay makikinabang. Ito ay hindi pagtulong. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Meron kayong naipon na pinaghirapan ninyo. Ngayon, naisipan ninyo na tatakbo sa politika o ano man ang posisyon na hanggan ninyo. Kaya nagtatanim kayo. Nabimigay kayo sa kapwa o sa paligid na kapitbahay ninyo o sa mga kilala ninyo o isa publiko ninyo. Dahil alam ninyo, pagdating ng eleksyon, makakuha kayo ng boto sa mga tao. Ito ay hindi pagtulong. Ito ay nagtatanim kayo sa kapwa ninyo para kayo ay makikinabang. Ito ay hindi pagtulong. Ang pagtulong ay absolutely na wala kang hinihintay na kapalit. Ito yung tulong na nakikita ng Diyos doon sa tao. Kahit sabihin pa ninyo, na ang milyon-milyon ninyo ay pinaghirapan ninyo, pero gawa lang ninyo ang isang bagay para sa sunod na mga araw, kayo din ang tutulungan. Ito ay hindi pagtulong. Malinaw ang sinasabi ng Diyos, bago pa ako nagumpisan ito. Na ang sinabi niya sa akin, ikaw ang tunay na tumutulong. Dahil pag tumulong ka, nakalimutan mo na. Hindi ka naghihintay ng kapalit sa sunod na mga araw o ikaw ang tutulungan sa pagdating ng panahon. At ito'y totoo dahil ito ang kalooban ko. Ula noon pa. Mahirap ito, paniwalaan. Pero kalooban ko na ito. At higit sa lahat sa paniniwala ko na ang Diyos ay mahalin natin na walang kapalit kahit anong bagay. Isang paniniwala ko ito. Tulad ng pangtawag ninyo sa Diyos, sa pagsimba ninyo o pangtingala ninyo o anuman, kayo, pag tumawag kayo, diyos, laging may kapalit. Gagawin niyo ang isang bagay para kayo ay biyayaan. Gagawin niyo isang bagay para kayo ay paggalingin. Ito ay hindi paniniwala. Nasa misyayahin ng Diyos 'yan. Isa sa ayaw ko sa tao ang paniniwalang may kapalit. Ito yung gagawin ninyo ang isang bagay para lang kayo ay magkaroon o para lang kayo magkaroon ng biyaya o ano man ang gusto ninyo. Ito ay hindi paniniwala. Dahil ito ay paniniwalang paniniwalang may kapalit. Tulad ko, makita ninyo sa mga live ko, lagi akong may safe on. Kahit tinatawa akong hingos. Ito, hindi ako nasasaktan. Dahil mula pa noon pa, dahil sipunin na talaga ako. Hindi ko alam kung paano ako binuntis ng mama ko. Kung tutusin, isipin natin, pwede ko sabihin. Pwede walang Diyos. Ginamit ako ng Diyos. Bakit ganito ako? Hindi ako pinagaling. Pero hindi ako ganun mag-isip. Ano man ang meron ako, alam ng Diyos ito lahat. Ang paniniwala ko na binuntis ako ng mama ko, baka kulang pa siya ng, kulang siya ng mga pagkain para hindi ako maging ganito o mga vitamina siguro para sa kalusugan ng isang bata habang binubuntis. Pwede ko sabihin yun na ang boses ko makapagaling pag nanggamot ako, pinapagaling niya. Pero ako ay hindi gumaling sa sipo na ito. At hindi ako gano'n mag-isip. Ang paniniwala ko na may Diyos na buhay. May Diyos na nakapagligtas. At mahalin ang Diyos na walang kapalit. Ginampanan ko ang mga bagay na ito ginampanan ko ang pinag-utos ng Diyos na hindi ko sinasabi, gawin ko ito, Panginoon, paggalingin mo ako. Dahil kung galing ang pinag-usapan, hindi lang ito ang haari ating maradaman. Maraming bagay na pinagaling ako ng Diyos. Ano ang mga ito? Gusto niyong malaman? Sa edad ko ng 25, 23, 24 siguro. Siguro sa iyon na pagkatanda ko. Na stroke yung kalahating katawan ko. Ito, totoo ito. Hindi makagalaw itong kalahating katawan ko. Hindi ko mabuhat ang kamay ko. Isip ko lang na bubuhatin ko, abutin ko. Pero ang kamay ko, hindi ko mabuhat. Sa karating katawan ko. Hindi ako nagpunta ng doktor. Kaya alam ko na may Diyos na nagpagaling. So, ang ginawa ko lang, nagpakulo ako ng tubig, ginalo ako ng mainit, uh, mali malamig at na maging maligam-gam na kaya ng katawan ko. Iyong isang kamay ang pinaghawa ko sa tubig dahil ang kabila hindi makakaramdam. Baka sobrang init maloto. Yun ang pinagpunas ko sa tawil sa Labakara. Opis tawil. Mula ulo, mukha, hanggang sa braso, papunta sa paa yun ang pinupunas ko. Sa loob ng tatlong araw na punas-punas ko, dahan-dahan itong bumalik. Ya alam ko, gagaling ako sa paniniwala ko. Sa mga bumalik ng normal ang katawan ko. Nakaramdam ako, dahan-dahang nabuhat ang kamay ko, dahan-dahan akong lumakad ng normal. Hanggang sa naging normal. Nagkasakit ako mataas ang cholesterol ko, mataas ang sugar ko. Nangingitim na yung mga braso ko, mga joint joint ko, nangingitim na yan lahat. Nagkati yung lahat ng ang buong halos ng buong katawan ko. Namanas na ako. Umiiyak na ako doon sa panahon na yon. Nasa pandakan kami noon. Ang asawa ko na Singapore sa time na yon. Bato thousand siguro yun. Year. Ang alam ko, hindi na ako magtatagal sa panahon na yun. Hindi ako nagpunta ng doktor. Naniwala ako na maraming nilikha ng Diyos sa paligid na di alam ng tao kung paano gamitin. Narinig ko yun si Ernie Baron. Kaya pumunta ko kay Ernie Baron doon sa Cubao. nag ako doon sa session niya. Sinamahan ko yung biyanan ko na nagka-problema din sa mata nung time na yun. Ilang oras noon, nag ako. Pag-uwi ko sa bahay, ginawa ako dahil puro herbal ang sinasabi ni Ernie Baron. Kilala nyo yan si Ernie Baron sa channel to. Ginawa ako lahat yon. Sa loob ng 13 days o 14 days, 13 days yata yun. Naging normal lahat ng katawan ko. Yung result. After 6 months, Ginawa ko yun yung cleansing diet na yun kasi alam ko marumi na yung katawan ko yung dugo ko sa sobra ng dami ng toxic. Sa dami ko ng healing noon, mahilig ako sa mga iyaw-ihaw sa laman loob ng hayop kaya sobra ng toxic sa katawan ko. Mungaba lahat ng, ano, ng katawan ko. Pagdating na 6 months, nag-cleansing diet ako, uh, water therapy. Tubig lahat. Tubig ang almusal, tubig ang merienda, tubig ang tanghalian, tubig ang hapunan. Ginawa ko 'yan. Dapat yun 14 days. Pero nagawa ko lang ng 7 days dahil time na yon na ayusin ko yung mga papel dahil papunta na kami sa Yoke dahil doon ang asawa ko kaya na hininto ko yun dahil hindi ako pwedeng maglakad <coughs> ng tubig lang ang kinakain ko o ininom bago pa yon nagpa-blood taking ako para malaman ko na ano ang resultas. Abnormal lahat. Pero hindi gano'ng kasama bago pa ako nag diet noon. Pagkatapos ko noon, normal lahat nung ginawa ko yun. Sa loob ng maraming taong nakalipas, normal ako na hindi ako dumaan ng doktor. pagkatapos noon, dahan-dahan naman akong kumain sa ano kung gusto kong kainin. Kahit pa paano ngayon, nakukontrol ko pa rin ang pagkain ng alam kong bawal. Masarap kasi kumain. Kaya minsan, kinakain ko pa rin. Pero hindi tulad ng dati. Kaya sinasabi ko sa sarili ko, kung alam ko lang na ang mga pagkain na ito ay nakakasama sa kalusugan ko, hindi sana ako kumain ng todo ng todo. Dahil na sobrahan. Isang sakit ko na hindi basta-basta na masabi nating gagaling. 2010, bago mag-2010, October nag gumpisa yata yun. Kasagsagan itong yun yung ginamit ako ng Diyos, 2010. Nakasakit ako sa thyroid, glance ko. Hyper. Matagal at ng doktor. Mahigit sa isang buwan yata. Pumayat ng pumayat ako noon. Makita nyo sa mga video ko. Nang lalabo ang mata ko, hindi na ako halos makalakad dahil nahihilo ako. So nagpunta ko sa doktor para ipasuri, hindi makita ng doktor. Ang daming mga test, ang daming pinapagawa sa akin ng doktor, hindi makikita kung ano, ano ang sakit ko. Hanggang sa pinasukan ako ng ano sa kamera uh, sa loob ng chikmura ako, wala pa rin makikita. Sa huli, natuklasan pa rin ng doktor na ang thyroid pala ang may problema ko. Kaya napunta ako sa espesyalista. Ang sabi ng espesyalista ang doktor sa akin, si Dr. Wemhels na kailangan operahan, tanggalin ang thyroid glands ko. At buong buhay ko nang inumin ang ta na tablet. Hindi ako pumayag. Ang sabi, na, ang sabi ko sa asawa ko, hindi ako magpaalis ng thyroid glands. Gusto ko humarap sa Diyos na mamatay na kompleto yun ang salita ko talaga lumabas sa bibig. Binigyan ako ng opsyon ng doktor. Lalagyan ako ng iodine. Titignan ko anong maging resulta. Hindi pa rin ako pumayag. Ay sabi ko, handa ako mamatay na kumplito. Naniwala ako na ang mga Nilikha ng Diyos, narito sa paligid natin, damo, puno, o protas man, ay ito ay nilikha niya para sa kalusugan natin. Kaya iyon lang ang ginawa ko. nag cheese diet ako sa protas at mayroon akong ginawa ang mga Diyos. Iyon lang ang ginawa ko. Seven days lang yata yun. Hindi ko ininom yung mga gamot na narisita ng doktor. Ang sabi ng doktor, bibigyan kita ng tablet, inumin mo ito sa loob ng 18 months, titingnan natin kung ano mabago. Pero bumalik ka sa akin pagdating ng 4 months. Hindi ko ininom ang gamot na yun. Tinapong ko na nga, marami, kahit pa yung ibang gamot. Sa loob ng apat na buwan, bumalik ako sa doktor. Nagulat siya. Eh, 80% gumali ang thyroid ko. Ang sabi niya sa akin, nagtanong pa siya kung may iba ba akong doktor. Ang sabi ko, ikaw lang ang doktor ko. Sini ko ako ng asawa ko. Adetis ang tinanong. Siniko ang sini ko ako ng asawa ko na alam ko may bihima lang dumating sa akin. At sabi ng doktor, bumalik ka eksaktong 12 months. Pag nabalik ko sa 12 months, nagulat, malas, malaking gulat ng doktor. Dahil 100% gumaling ang thyroid ko na hindi ako uminom ng gamot na gali sa doktor. Ito yung sinabi ng doktor na ang alisin ang thyroid glands ko dahil hindi na ako gagaling. Pero taliwas sa sinabi niya. At ang minsahe ang Diyos, kasi nag-alala ako baka babalik. Ang sabi niya sa akin, hindi na babalik yan ang sakit mo na thyroid. Malinaw doon na pinagaling ako ng Diyos. Kaya hindi ako hihiling ng hihiling na pagalingin mo ako. Paniniwala ko ito. Gagawin ko ang dapat kong gawin dahil alam ko ito ang nakabuti at nakapagaling sa akin. Hindi ako nagsabing, Panginoon, pagilingin mo ako at nakaupo lang ako. Naniwala ako ang mga bagay na ito ay makapagaling dahil ginawa ito ng Diyos para sa tao at hindi lang alam ng tao kung paano gagamitin. Kaya ginagawa ko, ginagamit ko. At ito'y nakinabangan ko. Ito din yung pinakita ng Diyos sa akin noon. Na ang bahay na punong-puno ng prutas na habang lumakad siya, paikot-ikot sa taas ng bahay, ako, po, ako din ang paikot-ikot sa baba, at habang nakatingala ako sa kanya, ang sabi niya sa akin, ito ang mga prutas na nilikha ako para sa tao. Pero hindi lang alam ng tao kung paano gagamitin. Malinaw ang misahe ng Diyos na yon. Kaya itong lahat isi-share ko sa inyo dahil hindi naman kailangan na tawag ng tawag kay sa akin o no? ano. Kung anong meron sa inyo Gawin nyo lang ang nararapat dahil alam ninyo yun ang nakakabote sa kalusugan ninyo. Hindi ibig sabihin, kumain lang kayo ng kumain ang alam ninyo ng kakasama at tatawag kayo ng manggagamot o sa akin man para gamutin kayo. Yan ay hindi tamang paniniwala. Malinaw sinasabi ng Diyos. Gagaling sila ayon sa paniniwala nila yung sinasabi ng Diyos na boses na mapagaling sa akin, boses ko makapagaling sa inyo. Hindi ibig sabihin na rinig nyo lang ang boses, gagaling na kayo. Ibig sabihin ng Diyos doon kung ano yung mga sinasabi ko, isiniwalat ko, paniwalaan ninyo. Ito ay makinabangan ninyo. Dahil ang ginamot ko dito, physical, mental, at spiritual. Ganun lang kasimple yun. Maraming sangkap ang paniniwala. Hindi lang talaga ninyo alam. Kasi ganun lang kayo kababaw mag-isip. Tulad nga na sinabi ko nga sa inyo. Itong mga katikista ninyo, mga minister ninyo, Nakikita nila ang gawain ng mga pare nila. Nakikita nila ang gawain ng mga madre nila. Pero nanatili silang nagsamba sa kanila, nagsilbi sa kanila, tumitingala sa kanila. Naalam naman nila ang tunay na gawain ng mga pare at madre nila. Kaya masabi ko, ganun lang kababaw ang pag-iisip ng tao. Kaya napapahamak. Kaya ako nagsasabi talaga ako ng salitang nararapat kung anong dapat sa inyo. Kaya hanggang dito na lang muna dahil mapapasok ako sa trabaho kahit papaano narinig ninyo ang mga salitang kayo din ang makikinabang. God bless sa lahat. At magandang araw sa inyong lahat.